Magandang araw po mga kaibigan. Kakaiba ang gagawin nating Filipino dessert ngayon kasi first time ko marinig kay Jess at hindi ko pa natikman. Kaya ngayon araw, samahan niyo ako gumawa ng Cathedral Window Jelly. Una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa Wii dahil lahat ng mga sangkap na to galing sa kanila. Napakasimple ang ating mga sangkap ngayon. Meron tayong tatlong klaseng jelly, iba't ibang kulay para maganda. Gagamitin nating agar pero pwede din colorless gelatin. Itong almond flavor kasi para mabango. Tatlong klaseng gatas. Meron tayong evaporated milk, condensed milk at itong table cream. At dahil malapit na ang Easter, gagamitin din natin itong fiesta fruit. Usually, ang cathedral jelly dapat jelly lang pero para kakaiba, gagamitin natin itong fruit cocktail para mas masarap pa. Meron din tayong 3 cups ng mainit na tubig para ma-dissolve natin itong agar. Kaya yan ang first step na gagawin natin. Ang bango pala ng agar ha. Almond flavor. Ooh, almond. Ayos ha. Dahil may flavor itong agar natin, hindi kailangan isang buwang lata ng condensed milk. Kung unflavored gelatin ang ginagamit nyo, isang buwang lata ng condensed para matamis. Ganyan muna. Tapos tikman natin mamaya kung tama yung tamis niya. Pwede natin dagdagan. At itong isang buwang lata ng evap. Itong Nestle table cream. Ihalo lang muna natin ito. Tapos tignan natin kung tama yung tamis niya. Tamang-tama yung tamis niya. Hindi na kailangan ng condensed pa. Ito ang gagamitin nating pan, bundt pan. At may konting mantika dito. I-oil lang natin itong pan para hindi daw dumikit mamaya. Madaling tanggalin. Napakaganda itong fruit cocktail dahil may nut de coco, may papaya, may pinya. Ilalagay lang natin itong fruit cocktail dito. At ito ang jelly natin. I-chop lang natin into squares. At perfect talaga ito sa Easter. Tignan mo yung mga kulay. Ila-layer lang natin dito ang jelly. Tignan natin kung kaya ko to. I-cover natin lahat ng jelly na nilagay natin. Dahan-dahan lang. Isa pang layer ng lahat ng prutas at jelly natin. Maganda na ang kulay niya ah. Pang layer ng gelatin mixture natin. Hindi ako sigurado kung ganito dapat yung itsura niya kasi nag-float lahat ng red jelly. Pero ilalagay ko sa ref overnight, kaya tignan natin bukas kung okay lang yung itsura niya pag na-flip na natin. Kinabukasan na, tignan natin ang ating cathedral jelly. Be, anong nangyari? Okay. Mukhang hindi nag-set up ang ating jelly. Naging sabaw na lang. Ano ba yan? Sa totoo lang, hindi ko alam kung anong ginawa naming mali. Kaya kung alam mo, paki-comment yung nakita mo sa recipe namin. Baka yung agar, no? Dapat gelatin pala. Pero tikman pa rin natin. Baka masarap. Naging palamig. Naging palamig at masyadong matamis. Okay lang yan. Minsan may fails, minsan may success. Okay lang yan. Testing lang to, baka sa susunod try natin ulit. Pero gusto po namin magpasalamat sa inyo ngayon sa panonood at sa susunod po ulit. Ingat po kayo!